tingnan ko sila. Doon, nag-slide doon. Ang hirap talaga, nanginig yung tuhod ko, pero wala akong magawa. Kailangan ko rin mag-slide. Hirap talaga. Jumping. Jumping sila dito. Naglaro-laro sila dito. Nag-enjoy sila dito. Alas 10 na sa kagabion. Ito yung mukha ko, guys. Kasi gabi ang labasan nila dito. Kaya yan, dito kami sa labas naglalaro yung mga bata. Nagbabantay ako sa kanila. Tiis lang talaga. Matyaga, kailangan matyaga tayo dito. Mukha ko wala na. Mayroon na ako iPad. My God. Pangit na. Yan, playground. Nag-enjoy ang mga bata dito. Dami sila. Hindi ko lang pwede makuhaan kasi bawal. Lip-sync lang. Giant ng slide dito. Nakaranas talaga akong mag-slide dito. Nakakatakot. Nanginginig yung tuhod. Oh my God. Nakaranas ako dyan nag-slide. Ang taas niyan. Talagang nanginig yung tuhod ko. Kasama ko tong bata, oh. Taas niyan, abot doon. Sabi na ako, nakadress ako, nagwapa ko, pero okay lang. Nabawi na lang pag makauwi sa Pinas. Lawak dito. Sobra nila ka-enjoy. So ako, wala din. Paano kaya mag-enjoy dito, no? Isang daming mga bata naglalaro. Wala din ko mag-enjoy. Nangaw ko sa kong mga anak noon. Silang nasa punghuna-huna karon nga naunta sila uban ako. Pero wala, 1 taon na lang wala.
kaming mga bata diri nagdawla-dula pero agad ko nalingaw. Nasa kong nauna akong mga anak. Ganta lang yun ko ani sa kamingaw. Lagi yung mga anak ko, nagdula-dula pa sila diri mga bata, alas 11 sa gabi